Ayan, shout out. Hello, Tamsak Dan Host. Yes, thank you, Sis Mers. Maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you. Thank you sa patamsak. Hi, Sarah UST TV. Hello. Hello, Nanay. Ate Emmy, thank you. Maraming salamat. Ayan, nandito na kayo. Salamat. Good morning, good evening. Ayan, good evening dito. Good morning ka na. Manay, ay kay Nanay Sara UST. Ayan, thank you so much. News G Vlog, Tamsak, hihihi. Ayan, thank you. Thank you, sis News G. Maraming salamat. Okay. Natsimpuhan kita. Salamat naman. Yes po. Ayan. Natsimpuhan tayo. Tamsak dikit. Thank you. Harang pa. Yes. Thank you sa mga paharang. Maraming salamat sa mga paharang ninyo, guys. Thank you sa mga paharang ninyo sa akin. Maraming salamat. Okay? So, ayusin ko nga yung ano ko. Bakit kalahati lang ang nakikita nyo sa akin? Ayan. So, okay. Okay na ba? Manay, sorry ha. Meron akong premiere 9:30 p.m. today. Okay lang po. Ayan. So, thank you. Sana kanina na i-ano natin, no? Na i-promote natin doon kay Mama Jen ng 8 p.m. Pero it's okay. So, i-ano na lang namin, panoorin namin ng ano ulit mamaya. Okay? So, thank you to my 5 million viewers. Thank you so much, guys. Thank you, Nanay. Ayan, Jangmi. Thank you sa'yo, Sisi Koy. Ayan. Galing ako kay Jangmi. Tapos, nung malapit na, lumabas na. Okay? Inaayos ko yung camera ko kasi ito lang yung nakikita niya ata sa akin eh. Okay. Okay na ba? Lawig. Maraming salamat sa lahat na nandito. Ayan, mega love shout out sa atin. Brother Rafi host ng Sakdan. Thank you, Brother Rafi. Okay lang din kung sino lang available. Yes, thank you. Thank you, Nanay. Maraming salamat. Okay, Brother Rafi, mega love shout out sa'yo. Ayan. Salamat. Hello, mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Ronan Endo. Ayan, anyong sa lahat from Sis Jangmei. Maraming salamat. Ayan. Sis Gandang Hani, hello, good evening. Maraming salamat sa pagpunta sa live stream ko today. Maraming salamat. Later kung may time, pakitusok na lang. Yes, Nanay Sara, maraming salamat din po. Ayan, so isusulat na lang po kita. Harang, ayan, thank you sis, Gandang Hani. Maraming salamat. Okay, so ayan, okay na ba yung cam ko? Kasi parang ano, okay na. So maraming salamat. Ayan. Thank you sa 5 million. Maraming thank you sa 5 million viewers. Maraming salamat din sa mga paharang ninyo. Okay? So, we have 6 million in the house. Thank you. Sarah Padikit po. Ayan. Brother Rafi, kababayan po namin si Nanay Sarah UST. So, nung pumunta siguro si Nanay dito, hindi mo siya nadikitan. Kaya kung unahan mo si Nanay or si Nanay ang manguna sa'yo. Okay, so maraming salamat. Thank you.
Ayan, ganyan ko nga. Para nahirapan ako sa cam. Saglit lang guys. Okay. So, go on tayo sa lahat ng nandyan. Okay, maraming salamat. Ha? Sino pa ang mga nandyan? Si Nanay Sara, thank you. Natsimpuhan mo ako. Okay. Ayan, binaba na ni Ronan Endo ang kanyang bahay. Sure, at Rafi Dimaon, salamat sa inyo. Yes, Nanay, thank you. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat po. Ayan, Anyong at Ronan Endo from Sis Jangmi. Thank you, Sis Jangmi. Maraming salamat. Okay, so mega love shout out to my 5 million viewers. Okay, so guys, pagod na ako madikit lagas ko 15 banana. Ayan, so hayaan natin yan. Ang banana natin. Ayan, so unlimited yan. Araw-araw, di ba? So araw-araw na nausapin ang lagas ng saging. So hayaan na natin yan. Time will come. Time will come na talagang nagkakaroon lang tayo ngayon ng medyo pahirapan dahil sa dami ng baguhan ngayon sa YouTube, mga hindi pa sila marunong dumikit. Kaya dapat matuto silang dumikit, okay? So, Brother Rafi, ayan, kimbot lang tayo. Darating tayo dyan na makakasaging ka rin at mararating mo din ang graduation. Okay, so maraming salamat. Good vibes everyone. Off sa work kaya, ayan. Thank you sis. Thank you Nanay Sara UST. Maraming salamat. Oo nga, ganun din ako. Hindi na lumalaki. Lakas ng bagyo, tumba saging. Ayan. Yes, okay. So kaya, sabi ko nga, always good vibes na lang. Kasi, unlimited talaga yan. Everyday na, yan. Everyday na usapin yung paglalagas ng mga saging. So, good vibes na lang tayo and time will come na marireach din natin. Never give up, guys. Okay? Keep moving. Okay? Keep moving. Keep on holding on, guys. Para sa ating mga pangarap. Para maano natin ang ating mga ang mga tawag dito, ang ating mga saging. Okay? So, we have the policy, guys. Kung gusto nyo pumunta sa ibang live stream, it's okay, but you have to stay 15 minutes, okay guys? 15 minutes, pwede kayo kung wala na kayong maiisda dito. 15 minutes, pwede kayong lumipat sa iba. Then 15 minutes din doon, balik kayo dito, okay? So, para hindi tayo nagkakarambula sa ating mga especially kung ang nag-host is need ng WH, guys. So, you need to stay 15 minutes, okay? Thank you. Okay, halakas ng bagyo tumba saging. Mamaya puntahan ko kayo, iwan ako ng bakas. Screenshot lang to mga kaibigan. Yes, thank you Nanay Sara UST. Maraming salamat sa iyo. Ayan, sis Gandang Honey, thank you. Maraming thank you sa pagbisita. Ayan, thank you. Ang sarap ng niluto mo. So, magaya yan yung sandwich, masarap siguro yun. Okay, so, siya, parang Arab na sandwich. So, anuhin ko yan. Hello, Abu Dhabi YouTube, Superman. Thank you for coming to my live stream. Nanood ako sa luto ni Sis Gara. Oh, mayroon ngang bago kaso conflict sa time ko. So, I need to finish my live stream before ko siya puntahan. Okay? So, thank you so much. Sis Gandang Honey. Guys, monetize channel din po si Sis Gara Dishes with Love and Sis Gandang Honey, and also Abu Dhabi YouTube is a monetized channel. So don't forget to support those who are monetized channel also. Okay? Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa inyo. Okay, mega love shout out, Brother Rafi. Hello to you. Ayan, guys. One of these days, makikita natin na magla-live stream si Brother Rafi and Ate Emmy. Okay, so we need also to support those new YouTubers na first time nila mag-live stream. Okay,
Sis Jangmi, anyong po sa lahat guys. Thank you, Sis Jangmi. Ayan, maraming salamat. Regards to Manay Sigrid Nueva. Screenshot after LS ang dikit balik mga sis. Yes, correct. Sabi ni Ate Emmy. Okay, so no need to, ano ba yung sabi na magpapababa pa ng bahay. So much better screenshot nyo. At kung nakaano naman kayo, madali nyong bakasan, dikitan, para mas maganda, yung maaano nyo talaga, di ba yung tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Okay? So, kung pupuntahan nyo sa kanila, sa mga channel nila, dapat piliin nyo doon yung yung shortest video na kaya nyong panoorin ng buo. Hindi yung kakalimbang lang kayo guys. Kasi, may tendency, possible po yan na malalagas. Okay? For those who need WH, may live streaming ako every Sunday. Every Sunday, Tuesday, Thursday, 1 p.m. Philippine time, a chance to win 100 WH sa bawat live streaming ko. 2 hours live ako. 2 hours live lang ako kaya wag ma-late. Ayan. So, nag-promote po si Sis Gandang Honey ng kanyang live stream every Sunday, Tuesday, and Thursday, 1 p.m. Pinas time. Okay? So, those who are available, pwede po kayong pumunta sa kanya. Okay? So, thank you. Thank you, Sis Gandang Honey. Mega love shout out to my 9 million viewers and the 9 million love of Damsa, guys. Maraming salamat. Okay. So, ayan, may live stream. Maraming salamat, guys. Okay. So, ayan, 11 million viewers. Thank you. Ayan. Brother Saint Twins and Mama Jen, hello host. Yes, mega love shout out Mama Jen. Good evening everyone. Good morning America. Good morning to lahat ng nasa paligid na bansa natin. Good morning. Ayan, sa morning ngayon at magandang gabi naman sa gabi ngayon. Okay? So, maraming salamat. Baggy Boy. Ayan, Baggy Boy, virtual hug. Thank you so much. Di ba madam, bawal my number. Ayan, bawal daw my number. Ayan, so maraming salamat. So, maraming salamat. Sabi ni ayan, Sis Gandang Honey, thank you so much. Maraming salamat. Tamsak Dan. Ayan, so, maraming thank you sa lahat. Okay, so kung di naman marami ang numero, it's okay. Diba? Pero kung pinuno mo ang comment mo ng numero, yan yun na po ang bawal. Okay, so, hindi po yan, hindi malaking kaso, especially na ang host is na tayo monetize. It's okay with Brother Ronan. Thank you. Maraming thank you sa iyo. Okay? So basta guys, ganun ang natin. Okay. Tamsak Dan, thank you Mama Jen. Na late ako, may dumating na bisita, ha. Okay lang po. Tamsak Dan Manay. Hi, Sis Bremon TV. Good evening. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, nandiyan si Sis Bremon TV. Kung may hindi ka bakas dyan, saka si Nanay Sara UST. Ayan, USTV pala, hindi USTV, okay? Shout out Kuya Ronan, Mama Jen Vlog from Sis Bremon TV. Sabi ni Ate Emmy, baguhin ko style ng pagdikit. Screenshot muna, di Mama madali. Yes, okay. So, ang matamang pagbakas talaga, hindi yung kakalimbangin mo lang guys, okay? Dapat ang gawin natin, back to basic tayo. Nung nag-start kami, mas maganda yung ganon. Okay? Yung punta ka sa channel niya, hanapin mo yung yung shortest video niya na kaya mong yung mga 2 to 3 minutes na video niya. I-play mo ng buo bago mo bakasan at bago mo kalimbangin. Okay? So, yun po ang ating gagawin. And
Kung halimbawa naman during my live stream wala na kayong maisda, it's okay for me na pumunta kayo sa ibang nagla-live stream para mangisda doon kung wala na kayong maiisda dito at puro nyo na kadikit. But you still have to stay on my live stream for 15 minutes. Okay guys, kahit saang LS kayo pumunta, 15 minutes dapat ang mag-stay kayo bago kayo lumabas. Okay? Especially kung ang nag-host ng isang live streaming is naghahabol siya ng WH for monetization, you have to cooperate the host, guys. Okay? Mararanasan nyo ang nararanasan ng isang host, lalo na't naghahabol ng WH, na talagang paglabas-pasok kayo at live streaming to live streaming ang pinupuntahan nyo, ang laking kawalan. Kahit mag-stay pa siya ng 3 oras, 4 na oras, kunti lang ang ibibigay ni Lolo na WH. Kaya be cooperative, guys. Okay? So, kumbaga, pinapairal natin dito ang respeto sa bawat isa. Walang pumipigil sa inyong maisda kahit saan nyo gustuhin kung wala na kayong maiisda sa isang nagla-live stream. But be sure you stay 15 minutes. Yan po ang pinakamatagal na stay. Okay? So hope you understand, guys. Tamsak Dan, Madam. Evening po sa lahat. Ayan, Bulakbol Mix Vlog. Thank you so much. Maraming salamat sa'yo. Thank you. Nakahabol, naka-duty siya, guys. Brandon TV, hi. Brimon po yan, Brother Ronan. Brimon TV. Ayan, maraming salamat. Thank you. Naharang ako, host. Ayan, sabi ni Mama Jean Vlog. Thank you. Maraming thank you. And Sarah UST, you got this. Ayan. Thank you. Thank you, Nanay. Maraming salamat. Tagkita din tayo. Thank you. Ayan, sis Gandang Hani, thank you so much for coming. Ayan, so dikit-dikit kayo guys. Kung hindi po nyo pa kadikit, dikitan nyo na or better, i-screenshot nyo, then isa-isahin nyo basta magbabakas kayo para mababalikan kayo, di ba? So mas maganda pa rin ang nagbabakas talaga guys. Basta yung bakas ninyo, huwag yung sinasabi nyo na dinikitan kita. Kanina, may experience ako. May dumikit sa akin. Ang sabi, dinikitan kita, balikan mo akong dikitan. Okay? Then, nung search ko siya sa YouTube Studio, nandun siya sa like list spam. Dinilit ko ang message niya, yung comment niya, but still, dinikitan ko pa rin siya kasi nakita ko beginner siya. Then hopefully, pumasok siya dito ngayon sa atin. Okay? So, yun na lang guys. Yun yung tinatawag na makatao tayo. No? So, good vibes lang tayo guys. Mamaya ba ako mangdikit guys? Ayan. Sa Nanay Sarah UST, kung nakalapi ka nang naman at kaya mong isabay-sabay silang i-play, it's much better po basta magbakas ka para mabalikan ka po nila. Okay? So, makikita din naman po nila yung bakas mo. Ayan. Mega love shout out to you, Brother Saint. Si Brother Saint. Twins, nandito. So, maraming salamat, guys. Okay, so backread muna tayo. Ayan, nabasa ko na yan si Ate Emmy. Salamat, host. Yes, you're very much welcome, Nanay. Mamaya ba ako mangdikit? Hello, everybody from Mama Jen Vlog. Ayan. So, we are now 10 million in the house. Thank you so much. Yes, thank you, host. Yes, very much welcome. So, guys, just do the right thing. Okay? Wala tayong magiging problema, gawin ang tama. Kung naglagas ang saging mo, move on. Keep going tayo guys, okay? Time will come, makukuha din natin ang inaasam natin. So, 'di ba? Ano nga ang title ng ano natin ngayon? May title tayo ngayon, 'di ba? Yung ano natin, hanapin ko. yung ano natin, one step at a time, 'di ba? Which is the correct naman. One step at a time. Kasi hindi mo naman kailangan na lahatin kasi hindi mo pa kaya ngayon.
Diba? So, one step at a time para hindi tayo, madapa man tayo, magkaroon man tayo ng problema, madali tayong makakabangon. Okay? Kasi pag natinik, ang sabi nga ng kasabihan, di ba? Ang tumakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Ayan. So, one step at a time, guys. Kasi ganun din kami no nag-start kami. Paisa-isa. Good thing sa amin, makaisda kami ng 10 at nabalik sa amin ang 10. Masaya na kami. So, one step at a time, guys. Sis, ganun ba gawin sa sined mo LS photos? Sis, ganun ba gawin sa sined mo na? Ano yon Brother Rafi? Ano po yun, Brother Rafi? Yung pag-live stream? Hello, Rafi. Hello, Ronan from Mama Jen Vlog. Ano po yung Brother Rafi? Ayan. Sir Rafi, hello. Yes, yung sinand ko kay Brother Rafi kanina is tutorial kung paano ka, kahit wala ka pang 1,000 banana, pwede ka mag-direct ng live stream mo sa YouTube. Ayan. So, tutorial po yun. Tutorial po yon on how to do the live stream via your mobile na hindi ka naka-StreamYard. Bagkos naka-direct ka sa YT. So kung ano ang WH na naka-direct ka po sa YT na live streaming, same mo doon sa tinuro ko sa iyo, Brother Rafi, kasi mas maliit sa StreamYard, di ba? Hello, Mama Jen from Brother Saint. Renz Manggubat Official. Dito na sis. Thank you, Brother Renz. Thank you so much. Thumbs up. Tambay lang, kararating lang. Yes, it's okay. Brother Renz Manggubat, thank you. So we are now 12 million. Thank you so much. Maraming salamat. Hello po, Saint Twins, Kuya Rafi Dimaon. God bless po. Ayan, Brother Rafi. Kung may mga question ka regarding dun sa tutorial natin, pwede po kayong magtanong anytime. Okay, so 24/7 bukas po tayo. Okay, so maraming salamat. Ayan, so naka-YouTube na si Nanay Sarah US TV. Ayan, thank you sa 11 million guys. Thank you guys. And 13 million love of Tamsa. Okay, good vibes guys. Good vibes. Ayan. So good vibes lang tayo palagi. Okay, salamat po. Yes, Brother Rafi. Everyone is welcome. PM nyo lang si host. Ayan, kung gusto nyo mag-live stream na dahil ang StreamYard 1 month, 20 hours lang ang allotted time. Pero pag naka-direct kayo sa YouTube, unlimited. Ayan, walang magsasabi na, hoy, tapos na ang oras mo sa susunod na naman na buwan. Okay, so practice mo na yung Brother Rafi. Basta pag may question ka po, PM ka lang sa akin. Lahat kayo. So, gustong i-PM nyo na lang ako. Ayan. Nag-loading ka ba, bro? Sa akin, hindi po loading. Si Brother Bulakbol TV, naka-duty yan, pero nandito siya. Okay? Thank you so much, bro. Maraming salamat sa'yo. Kahit duty ka, always nasa live stream ka. Maraming salamat. Okay? Okay. Loading ako, mahina. Signal dito na base namin. It's okay, Brother Bulakbol Mix Vlog. Maraming salamat sa'yo. Ayan, kanina pa mahina ang signal. Yes, mahina naman ang signal ngayon. Pero kami, good thing, mayroon ng Converge. Sana hindi na mawala-wala, no? Kasi ang hirap. Naging buhay na talaga natin ang internet. Pag wala, mainit ng ulo ko. Sa dami ng gagawin, tapos nawawalang internet, di ba? So, wala tayong magagawa dyan. Okay, so maraming salamat sa lahat. Okay, mega shout out, 12 million viewers. Okay, maraming salamat. Sis Gandang Hani, mega love shout out to you, Abu Dhabi YouTube. Thank you so much for having you here. Okay, so those are the 2 monetized channel in here, and also my brother, my very own brother, Renz Manggubat Official. Hello to you, bro. Good vibes. Good vibes tayo kay Brother Renz Manggubat. Ayan, monetize na yan.
Okay, Yahoo, Yahoo! Mega love shout out to you, Sis Mers Parto, all the way from Australia. Hello to you, Sis Mers. Good evening. Ayan, so maraming salamat. Hanapin nyo kung sino ang hindi nyo kadikit dyan, guys. Okay, basta guys, pag halimbawa wala na kayong maisda sa StreamYard ni host, yan ang magiging policy natin. StreamYard ni Sis Bicolana Mix Vlogger and ni Mama Jen Vlog. Lalo na kay Mama Jen Vlog, you have to stay 15 minutes guys. Okay, please. Okay? So yun po ang tama talaga. Para pag lumabas yung analytics ni Mama Jen, lahat kayo nag-stay. Hindi kayo nag-playbacks. Okay, nakikita yan. Oo nga po, ako ang naubos na data load ko, nakipag-wifi na lamang ako. Ay wow, bengga ngayon si Kuya Rapi, naka-wifi daw siya. Dito lang. Yes, ayan guys, sa mga hindi po pala nakaabot ng premiere ni Sis Lalavel, nasa kanyang bahay na po, pwede nyong puntahan. Ayan, at magkomento po kayo dyan. Kasi may maagang pamasko. Diba, Sis Alalabel? Ayan, sarap na niluto niya. Mga kababayan ko, di ako magdidikit. Ngayon, mag-screenshot lang ako, sabi ni Ate Emmy. Ngayon at tapos LS tsaka ko kayo isa-isahin lahat ko madidikitan ng mga dito. Yes, noted Ate Emmy, maraming salamat. Okay. Madam, bawi muna ako ng tulog pagkataon ko na to mama. Mama J, Boss Rapi. Sa lahat dyan, shout out po, God bless. It's okay, Brother Ronan. Thank you so much sa'yo. Maraming salamat. Okay, hala, sige, tulugan mo na ng mahimbing para makabawi, makapag-recharge, and see you again tomorrow. Okay, so Mama Jen have the live stream tomorrow. So, mag-attend kayo doon. Okay, so thank you guys. Maraming salamat. Salamat din po Manay from Bulakbol Mix Vlog. You're very much welcome, bro. Ayan, Sis Mers Parto. Ayan, Sis Mers, kung hindi mo pa kadikit si Sis Gandang Honey, si Renz Manggubat Officials, sino pa to? Si Zara US TV. Ayan, dalawin mo po ang mga bahay nila. Okay? And also Bremon TV. Ayan, tumawa si Ate Emmy. Ang sarap ng tawa ni Ate Emmy eh. Renz Manggubat, till the end, dito lang ako. Dito lang. Yes, thank you Brother Renz Manggubat for always supporting me. Maraming salamat talaga sa iyo, bro. From the start to the end. Thank you. Maraming thank you sa iyo. Okay, virtual hug from Mama Jen Vlog. Thank you Mama Jen. Maraming salamat. Ayan, so si Mama Jen nagla-livestream siya ng 1 p.m. Monday to Saturday, 1 p.m. na po siya ulit. Then, may 7 to 8 din po siya. Ayan, 7 to 8 p.m. So, nagwa 1 hour siya, then 3 hours siya sa hapon. Sige po, idol, tomorrow dikitan ko sila, screenshot ko na lang muna. Yes, sure, Sis Mers, ayan. Bahala ka na magtingin kung sino po yung hindi mo po kadikit. Then yung hindi mo kadikit, bakasan mo lang po. Okay? So guys, kindly be, maging aware tayo. Kung nagbabakas tayo, be sure na ang binabakasan natin is base dun sa pelikula na napapanood niya. Okay? Manay, baba po ako ng bahay. Sure ba? Brother Bulakbol Mix Vlog? Yes, anuhan mo dyan yung bahay mo para kung may emergency na tawag sa'yo, at least nandyan yung bahay mo. Maraming salamat. Ayan. Sabi ni Mama Jen Vlog, tawa ng tawa si Amy. Kaya nga, mag-ano na naman yun, magliliwaliw. Ate Ems, alams na des. Maraming salamat. Ayan, nang harang. Ayan.
ng harang. Ayan, maraming salamat sa harang. God bless everyone. Harang po ulit Manay at Bremon TV. Thank you. Thank you Manay Bremon TV. Maraming salamat. Manay Bremon TV, nagla-livestream ka na po ba? Ayan. So, doon sa mga gustong gustong mag-livestream na naka-direct sa YouTube kahit wala pang 1K, pwede po namin i-send sa inyo ang process kung paano. Okay? So, mayroon na akong doon. So, una-una si Ate Emmy tsaka si Brother Rafi. Yun. Mayroon na sila. Then, pinapractice na sila. Then, sooner or any day today or any day tomorrow or next week, makakapag-live stream sila. Okay? So, sana supportahan natin yung mga bagong YouTubers na nagsisimula pa lang mag-live stream. Okay, guys? Kaya dikitan nyo po sila. Harang! Yahee! Sis Mimi, hello to you. Ayan, nasa harang pa daw sa si Sis Mimi. Maraming salamat sa mga nagpaharang, guys. Thank you, thank you. Ayan, ang cellphone ko may sariling language. Ay, wow. Kakaiba yan, Mama Jen. Anong lingwahe ba yan? Ayan, Alliance Global, ang haba. Ayan, so pwede na yatang escape, Mama Jen. Hello, host. Yes, Sis Mimi and Demi TV. Hello to you. Good evening. Okay guys, Sis Mimi and Demi TV, kung hindi nyo kadikit, dikitan nyo po, okay? So ngayon, ang uso ngayon, ini-screenshot, then, inaano natin. Pagkatapos ng live stream, iniisa-isa, di ba? So, iniisa-isa bago dikitan. So, ganun po ang gawin na lang natin. So, much better yung ganyan, di ba? Then, pag walang bakas, di syempre, hindi mababalikan kung walang bakas, di ba? Sarap ng ulam ko eh. Ayan, di ba? Naki-birthday si Ate Emmy. Ayan. News G Vlog, dito pa. Yes, thank you, News G Vlog. Maraming salamat. Ayan. Another one, nasa harang. Thumbs up nasa harang pa from John Lightenment. Ayan, thank you. Hello, Mimi and Dimi from Mama Jen Vlog. Ayan, so we are now 14 million love of thumbs up and 12 million viewers. Ayan. Ang bilis ko nakapasok. Yes, ayan. Tumakbo talaga si Sis Jen Light. Maraming salamat sa pagdalo sa aking live stream. Hello, Mama Jen from Mimi and Demi. Anong ulam mo, Emmy? Naku, Diyos ko, ang sarap ng ulam niyan, Mama Jen. Kasi ang ulam niya, may birthday yan sa kanila. For sure, iba-ibang putahe yun. Diba? Mayaman siya ngayon. Sabi ni Ate Emmy, mayaman ako. Marami akong ulam ngayon. Ayan. Hello, Jen Light from Mama Jen Vlog. Ayan. So, thank you guys. Mega love shout out sis Gandang Hani, Abu Dhabi YouTube, Brother Rance Manggubat, and Nanay Sar IUS TV. Thank you. And Manay Bremon TV. Salamatunon po tabi ta yaong kadigdingon yan sa live stream ko. Kare-kare, Mama Jen, ulam ko ay sus, Maria Mercedes Marimar. Mama Jen. Kasi Ramsal Suda, no? So, thank you. Ayan, maraming thank you sa 12 million na nandito. Maraming salamat, guys. At saka mga patamsak ninyo sa akin. Thank you, guys. Okay. So, Brother Rafi, mega love shout out to you. Ayan, practicein mo na yung natin, tutorial para ma-practice na yan kung paano mag-live stream ang isang Brother Rafi Dimaon. Okay. So, kailangan natin siyang subaybayan. Okay. So, maraming salamat talaga sa lahat ng nandito. Okay. Kinagat na ako. Okay. Maraming salamat. Good vibes, guys. Okay. Good vibes lang. Okay. Walang mga negative vibes. Okay. Okay, KK. Bremon TV, bukas na ako magbarya sa'yo. Yes, Brother Bulakbol Mixed Vlog, wag mong kalimutan si Manay Bremon TV. Ayan, Bicolanang Magayon. Ayan. Maraming salamat.
LS ka na mamaya, Sir Rafi. Ayan, minamaster pa yata, Brother Zane. Ayan, Brother Zane, na maraming salamat sa'yo. Isisend ko din po sa'yo yun, yung tutorial, para alam mo po kung paano. Kung gusto mo na diary ka na kay YouTube na wala ka pang 1,000. Kasi ang StreamYard, ang allotted time lang nun per month is 20 hours. Pag naubos mo na, unless na babayaran mo siya, di ba? Kung babayaran mo, makaka-unlimited ka ng oras sa isang buwan. Pero the next month, magbabayad ka ulit. So, unlike na naka-direct ka sa YouTube, na kahit hindi ka pa 1,000, kahit 50 pa lang ang saging mo, pwede ka. Okay? So, kung gusto nyo po, i-message nyo lang po ako, then I will send it to you. Okay? So, maraming salamat po. Ayan. So, mega shout out, Ate Emmy. Tirhan mo ako ng kare-kare. Hello, Mama Jen, at sa lahat ng andito from Jen Lightenment. Ayan. Thank you. Okay, so this is Jen Lightenment, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, 11 million viewers. Thank you. And the 14 million love of Tamsa. Ang kati. Okay. So, good vibes lang tayo, guys. Now, keep going lang tayo, guys. Kahit may yung... Kasi... minsan nakakarindi yung naririndi tayo dun sa pare-parehas tayo na stress na mayroong araw-araw nagsasabi na lalaglag ang saging. Laga saging is for real as of today. 'Di ba? So move on na tayo doon, guys. Parang gawin na lang natin itinerary ko na lang 'yan. Yung nalalagasan ng saging. O, diba? Basta tayo, good vibes lang. Walang pwedeng sumuko. Malaglag man yan lahat. Wala tayong pakialam. Basta keep going, guys. Darating at darating ang time. Masusungkit nyo yan. I'm sure. Diba? Kung ikaw talaga is may focus ka, kasi hindi mo naman makukuha yan. Is in a blink of an eye. Okay? So, gaya nga ng natin, diba? Yung natin, ang tawag dito, yung topic natin ngayon na one step at a time. So, hindi ka magiging successful sa isang araw lang. Okay? Kundi, talagang tatahakin mo. At every step, mayroong pagsubok. At ito na yun, di ba? So, tingnan nyo na lang ako, guys, di ba? Mamomonetize na lang ako. Marireach ko na lang yung 4,000 hours ko, but then still nagka-strike ako. Pero hindi ako sumuko. Kasi hindi tayo yung taong susuko agad-agad. Laban lang. Okay? So laban lang, maging malakas lang tayo, at kung may tiwala ka sa sarili mo na kaya mo, go. Magsasucess ka rin. Okay? Laglag saging lang yan, guys. Hindi pa yan strike, hindi pa yan reuse, kung ano-ano na mabibigat na parusa ni Lolo Whitey. Go on lang. Kasi isda lang yan, nalagas lang. Okay? So, nakuha mo nga ang saging, pero ang madugo naman is ang WH. Di ba? Kaya, met halfway dapat, balance, okay? So, yun ang gagawin natin. Never say quit, never say ayoko na, give up na. No! Nasimulan mo na, diretsuhin mo na. Normal lang po ang lagas host. Yes, totoo po yan. Totoo po yan. Kasi sa ngayon, napansin nyo, ang daming baguhang YouTuber. Ako kasi, from time to time, the more kasi na nagla-live stream ka, the more na marami kang possibility na mayroong papasok sa iyo na subscriber na especially baguhan. Yan. So kanina, ilan ang nakuha ko? Nalagasan man ako nung isang araw, pabayaan mo yung nalagas na yan. Pero kanina may pumunta sa aking 5. At 2 doon, baguhan. As in, 5 ang saging, ang isa naman 10. Kaya ang kanilang bakas
wala talaga naman. Ay talaga namang makukulot ang buhok ni lolo, 'di ba? So, pero dinilit ko yung kanilang ano, dinilit ko yung bakas nila, but still dinikitan ko sila. Kasi alam ko na gusto ko pumasok sila dito sa atin para ma-educate din natin, ma-motivate din natin at mas ma-encourage pa natin gawin ang tama at maging matapang sa anumang pagsubok sa YT. 'Di ba? Kasi sayang kung may tinatago, kanya-kanya tayong talino na binigay ng Panginoon. Okay? Kanya-kanya tayong abilidad. So malay mo, yung taon yun hindi mo pinagtuunan ng pansin, 'di ba? Which is mayroon siyang isang katangian na kaya-kaya niyang mag-grow, kaya-kaya niyang maging sikat. So why not? Turuan natin, guys. Wag tayong manghinayang mag-share ng ating knowledge sa YouTube. Share our experiences, paano tayo nag-start, paano natin na-handle ang sarili natin para maabot natin ang pangarap natin. Okay? So, ganun po ang gagawin natin. Guys, next in line kayo ang magla-live stream na magkakaroon kayo ng interaction sa mga viewers natin. Please, kwento nyo kung ano ang naging karanasan nyo sa YouTube. Okay? Kasi dyan sila huhugot ng lakas din para ipagpatuloy nila ang buhay nila sa YT. Okay? So, ganun lang. Kaya, good vibes. Ayan. Yes, I love lagas. Ayan, Manay, may parating kang pera kasi kumakatipalad mo po. Hahaha, sabi ni Bulak Bolbix Love. Kinagat nga ako ng langgam, oh. Sana nga, no? Pero sa kakakati ng palad ko, ayan. So, di ba kagabi, may message niya si Lolo Whitey sa akin na sinend na nila ang aking AdSense pin. Ayan. So, di ba makakasahod na makakasahod na tayo soon, very, very soon. Kung dumating yung pin at ma-verify natin ang ating mga mailing address, for sure yan. Basta naabot na natin ang hinihingi ni Lolo na na ganyan. Oh, automatic na yan. Kaya, yan yung ating fruit of labor sa YT. Di ba masaya tayo pag nagkaganyan na? Kaya fight lang. Okay? Loading idol. Hindi naman pa ako nag-loading, sis Mers. Yes, fight lang, Manay. Good vibes lang po kita, iyo. Iyo, Manay Brimon talaga. Yan ang kailangan natin ngayon. Host, okay lang ba mag-LS ako? Nasa ilalim ako ng lamisa. Brother Rafi, bakit ka magtatago sa ilalim ng lamesa? Yes po, Kuya Rafi, no oras LS mo. Halaharang pa din. Thank you, Mama Jen. Ay, nagaharang ba? Anyong ate at Mers Parto. Ayan. Sis Mers, hindi po ako nag-loading. Baka sa'yo po. Thank you. Thank you. Ayan, sis Jiangmi, thank you so much. Maraming salamat. Napatawa ako ni Sir Rafi. Emmy, mauna ka na mauna ka na mag-LS sa akin, sabi ni Brother Rafi. Ano ba? Ako po ang loading idol. Okay po. Thank you. Ayan, Kuya Rafi, abangan ko LS mo ha. Yes, guys, please. 'Di ba? So, do me a favor. Ayan, hindi lang do me a favor, kundi gawin natin na suportahan yung mga first timer na magla-live stream para yung lakas ng loob nandyan kasi alam nila nandyan tayo para sa kanila. Okay? So, ganun lang ang ano ba? 'Di ba? So, anuhan natin, suportahan. Kasi ako masaya ako pag masaya ako kung yung galing sa akin na grow yung channel niya tapos nakikita ko nagla-live stream na siya. Ang saya, ang sarap sa pakiramdam. Okay? Sana makakapunta ako sa LS ko kayo sa LS ko sa Monday para madagdagan stress nyo sa palaro ko. Ha. Ayan. So pag palaro naman si Jen Light, baka hindi naman stress kasi masaya pag may palaro, di ba?
So, ayan, maraming salamat. Anong oras ba yan, Sis Jan Light? Huwag lang conflict sa oras po ng live stream para hindi tayo nagkakasabay-sabay. 1 p.m. si Mama Jen po, Sis Jan Lightenment. Okay? So, wala pong problema mag-LS. Basta guys, hindi tayo nagkakasabay-sabay para masusuportahan natin ang bawat isa. Masaya pag manalo ng load. Ayan, manalo daw ng load. Okay, Saver J Vlog, yun, ayan, Mama Jen, hi from Saver J Vlog, ayan, ni Hawa, Saver J Vlog, kumusta? Kumusta, masaya pag mananalo sa load, okay lang ako. Guys, WH, okay na sa akin, ayan, so ilan pa ba ang kulang mo, Saver J Vlog? Ayan, si Saver J Vlog, ang laki na ng bahay, tapos yung WH niya ang kanyang problema. Okay, so punong-puno yata tayo. Dami pa. Ayan, keep going lang. Kung kaya mag-live stream po tayo. Kasi mas malaking tulong ang nagla-live stream. Tapos mayroong mga sumusuporta sa atin sa ating WH. So, mas madali po talaga yung WH. Kasi yung nakukuha natin sa live stream na WH, hindi natin kayang kunin sa isang araw sa nagbo-view lang sa mga pelikula natin. So, you better do the live stream plus doon sa mga tumutulong. Okay? Okay, Saver J Vlog. Ayan, we will see kung ano ang natin kasi loaded kami ngayon. So, si Mama Jen, konting kimbot na lang. Okay? Konting kimbot na lang, Mama Jen, and you will be the next. And, may susunod agad dyan. Okay? Also, ang lagas-lagas, lagi lagas, buho ko na lang, hindi nalalagas. Hello, Saver J Vlog. Ayan, brother Saver J Vlog. Ayan. Maraming salamat, Saver J Vlog. Yes, congrats. Yes, kunti na lang si Mama Jen, brother Saver J Vlog. Hinataw niya sa LS, saka yung tinulungan niya yung Hindi pa, Mama Jen. Malaki pa ang kulang ni Brother Saver J Vlog. Ayan. Kaya, pamuni ka na, Mama Jen, para matulungan din natin si Saver J Vlog kasi loaded tayo ngayon. So hopefully, Mama Jen will be monetized by second week of December. Okay? Sana makuha mo, end of this month. Tsaka, monetize ka by second week of December na. Okay, di ba? So, kaya hataw-hataw, Mama Jen. Maraming salamat. Opo, ayan, di pa po, opo. Ayan, hello po, Saver J Vlog from Bulakbol Mix Vlog. Ayan, Brother Bulakbol Mix Vlog. Unahan mo yan si Brother Saver J Vlog. Ayan. Sis Jangmei, anyong sayo. Free to, hihihi. Ayan, hello YouTube. Ayan, si Jangmei po yan, si YouTube. Si Sis Jangmei. Anyong, Saint Twins, and Rafi Dimaon. Ayan. Thank you so much. Ayan. Saranghe. Wow, congrats sa J Vlog. Ayan, hindi pa siya si Mama Jen. Mama Jen, hindi pa monetize si Saver J Vlog. Kulang pa siya ng kanyang WH. Okay, so keep going lang tayo guys and be positive. Walang pwedeng sumuko. Ayan, si Brother Rafi, susuko yan noon pero di ba Kuya Rafi, nagawa mo nga umakyat from 0 to grade 4, from grade 4 to grade 5. Kaya magagawa mo mag-live stream. Okay? Pag nag-live stream ka, Brother Rafi, isa na ako sa matutuwa doon. Okay? Also, Ate Emmy. Dami pa ako, Mama Jen. Sabi ni Saver J Vlog. Ayan, Mama Jen, marami pa yan. Saglit lang guys, ako akong tubig. Ayan.
So, ayan na. Nakainom na ng tubig. Nanunuyo yung ano ko, lalamunan pag daldal ng daldal, pero it's okay. Masaya naman, di ba? Yung LS ko, di ko pa magawa. Ayan, gawin mo na. Supportahan ka namin, Brother Cyber J Vlog. Ayan. Ha ha ha, sabi ni Brother Rafi. Kaya wag kang mag-LS na nasa ilalim ka ng ano lamesa. Paano ka namin makikita? Nandun ka sa loob, ay sa ilalim ng lamesa. Di ba, Brother Rafi? Sanang katarungan dun. Hinahanap ka namin. Okay. So, we are now still 11 million in the house. Thank you so much, guys. Maraming salamat. 15 million love of thumbs up. Ayan. So, Mama Jen, invite mo yun si 5 a.m. OPM jam bukas. Kasi linggo. Mayroon ba sila bukas? Mama Jen? Mayroon ba sila bukas? Sino yon? Si 5 a.m. Sige, LS ako. Magtilakbong ako ng kumot. Okay. Brother Rafi talaga, patawa. Okay, so kaya mo yan, Brother Rafi. Ayan, BG News G. Yes, thank you, sis. Alalove L, thank you so much. Maraming salamat sa inyo. Okay. So, Renz Manggubat, mega love shout out sa iyo, bro. Ayan, nandyan lang si Brother Renz Manggubat. Ayan, Cyber J Vlog, kung gusto mo ng WH, nandyan si Brother Renz Manggubat, official. Okay, so Brother Renz Manggubat, official, tulungan mo naman itong si Brother Cyber J Vlog. WH na lang ang ano niyan. Kulang. Okay. So, maraming salamat. Dukot ko na pala tabi manay si Sir. Oh, ay opo pala, Brother Bulakbol Mixed Vlog. The first day na pumunta siya sa atin. Bakit kumot, Bro Rafi? Ayan, lilipad kasi siya. Kaya kumot ang kanyang sasakyan. Nakakulambong siya ng kumot na kaganyan. O, tapos ano siya, nakaganyan. Lilipad. Ayan, paalam muna ako, idol, at sa lahat ng bisita mo, rock na po ako. Okay, thank you. Thank you. Ayan, Brother Rans Manggubat. Nandyan po si Saver J Vlog. Ayan, kung hindi mo pa po kaibigan, pakinaman, tabangi mangyud. Tabang mangyud ni Brother Saver J Vlog. Saka sa iyang WH ba? Ayan, loading. Ayan, hindi naman po ako loading. Sisi, salamat sa pagpunta mo kanina, ha? Kamsha Hamida. Yes, sis Jangmi. Ayan, saranghe. Kamsha Hamida. Yes, thank you. Maraming thank you. Ayan. Diba, nakakakunti na tayo ng ating Cantonese. Okay, good night everyone. Yes, good night to you, Sis Mer. See you again tomorrow. Maraming salamat. Keep uploading lang, guys. Never stop uploading videos. Okay? Para dadami ang mga videos nyo. Para pag the day na na-monetize kayo, maraming mapapanood sa channel mo. Okay? So, maraming salamat, Sis Mers and Sis Jangmi. Thank you so much. Maraming salamat sa iyo. Sa inyong dalawa dyan. Okay? Bye! At Jangmi from Sis Mers Parto. Ayan. Good night po, ate. At Mers Parto, sabi ni Sis Jangmi. At Mama Jan Vlog, ayusin mong kumimbot, ha? Sabi ni Brother Rafi, ayusin mong kumimbot, ha? Saranghe, then Sisi, at sa inyong lahat, guys. Ayan, from Sis Jangmi. Ayan. Thank you, Sis Jangmi. Ayan, maraming salamat. Sana makapag-ipon kami at gusto ko talagang pumunta ng Korea. Diba? So, hindi pa ako napunta ng Korea, kaya pag-ipunan natin yan, malay mo,
may mga free, ay may mga promo, 'di ba? Sarang he, ayan, Manay, alis po muna ako. God bless po, Puyat. Yes, thank you. Manay Brimon, salamatunon. Permisa na tabi mag-iringat dyan. Thank you po. Maraming thank you. Ayan. Gusto ko sa Korea magsuot ng costume. Ayan. So, pag nasa Korea ka at tourist ka, pwede ka pong pumasok sa temple at pwede kang makasuot ng costume nila kasi yun lang ang allow doon. Magpapalit ka bago ka makakapasok. Same with kung pupunta ka ng mainland China, same po doon. Ayan. You cannot enter the temple unless you're going to change your wear under costume during nung pag-worship mo kay Buddha. Okay. So, ganun. Sa mainland China, ganun po. Okay. Halika sisi, tour kita, hihi. Sure, mag-iipon muna ako sis, Jiangmei. Ipon-ipon muna sis Jiangmei kasi na-carbonara tayo kaya bar down lahat. Sa isa kong sipi hanggang ngayon may harang pa din, siguro mag 20 minutes na. Naku, skip mo na yan Mama Jane. Baka na sobrahan na yan, puyat po ako Manay dahil aga gising bunso ko God bless po. See you next LS Kuya Rafi. Wait ko LS mo. Yes Manay Bremon. Salamatunon tabi ha. Ingat permi po. Ayan. Thank you. Ayan, sleep well. Thank you. Ayan. Opo, salamat. Nakilala ko kayo. Talagang sumusuko na ako dati. Yes, Brother Rafi naman. So, hanggat kaya natin i-motivate, i-explain kung ano ang nangyayari sa YouTube, kaya natin isalba ang isang tao na alam natin na magiging big break sa kanya yung YT. Ayan, kaway-kaway. Kumakaway na naman dyan si Renz Manggubat. Ayan, si Brother Renz Manggubat. Ayan, sa akin din si Brother Renz Manggubat. Sa akin din siya nag-start. Kaya nung nakita ko siya na monetize na siya, nag-LS na siya, ayan, masaya ako. Yung thirst of joy ko talaga, na-feel ko na it's malaking tulong kay Brother Renz Manggubat. Ayan. So, thank you, Brother Renz, for always trusting me. Thank you. Dito lang, host, from Mimi and Demi TV, listen lang. Yes, thank you, sis Mimi. It's okay, naintindihan po kita. Maraming salamat. Ayan. Kaya nga inopen ko na ang tablet ko. Virtual hug from Sis Jiangmei. Ayan, Sis Jiangmei pag mag-iipon pa ako, sasabihan kita, malay mo, may promo sa miles. Yung sa piso miles, di ba? Nung pumunta kasi kami ng Thailand, naka-avail kami nung yung sa peso mile. Kasi lagi naman kami nag-travel. So, may mga peso mile doon. Ayan. So, maraming salamat. Baka magkanya-kanya na tayo ng vlog sa Korea. Okay. Siyempre, kasi iba-iba naman yung natin Pero kung collaboration, maganda, di ba? Yung collab na magkakasama sa isang tour, maganda yan, masaya. Okay, walang sukaan Kuya Rapi dito lang kami, support ka namin. Yes, di ba? Tama. Manay Bremon TV, ayan. Maraming salamat. Ayan, you got this. Ayan, sabi ni Mama Jen. Maraming salamat. Si Nomads, saan? Nandoon na siya sa Japan. Wala na si Nomads. Ayan, wala na si Nomads. Nandun na siya sa Dubai. Nasa Dubai si Nomads. Okay? So, wala siya sa atin. Nasa Dubai. Kaya pag pumunta din tayo ng Dubai, sabi niya, din niya tayo, itutur doon sa Dubai. Mag-LS ka na kasi Rafi, ayan, tinuruan ko na sila kanina. Nag-tutorial kami sa kasi Ate Emmy. So, kayang-kaya na yan. Naka-direct pati sa YouTube. Yung akala mo graduate ng 1,000 si Brother Rafi.
Ang daming magugulat yung Brother Rafi pag nag-LS ka tas naka-direct ka kay YT, masabi, hala, tinalo na ako ni Brother Rafi, graduate na. Okay, so keep going lang Kuya Rafi. Kayang-kaya mo yan. Akala ko nasa Dubai. Dire ako magets ni Mama Jen. Oo, nasa Dubai nga si OFW Nomads. Pero namasyal kasi siya sa Korea at sa Japan. Yung mga big timer na diba? So, nandoon na siya sa Dubai at sa Korea. Okay, maraming salamat! Ha ha ha! Si Mama Jen. Tuwawa si Mama Jen eh. Oh, diba? Nanunuyo talaga. Kaya kailangan pag nag-livestream may katabi kang tubig. Si Brother Rapi pag nag-LS to 1 galon ang katabi. Ayan, ha ha ha. Tumawa si Mama Jen. Ayan, Brother Rapi ha. Ganyan ang gagawin natin. So hopefully by Monday or bukas makapag-LS ka. Sabihin nyo lang ako kay ako ang magigiveaway ng time ko kahit ako ay mag-LS na ng hating gabi. It's okay for me. Mag-LS lang kayo na ma-practice nyo kung gaano kasaya ang maranasan nyo na yung nagla-livestream kayo na nandyan yung mga nag-subscribe sa inyo. Diba? So, maganda po yun. Mama Jen, try ko muna magkalkal bukas ng cellphone ko. Yes, Brother Rafi, sundan mo lang po yung yung mga sinend ko sa'yo. Direct na yun. Dire-diretso na po yun. Walang mintis. Dire-diretso na po yun. Okay, so we have still 8 million viewers. Thank you. Maraming thank you sa 8 million na nandito pa sa bahay. Maraming salamat. Okay. Thank you guys. Okay, so those who are not yet connected to each other, be connected. Screenshot nyo na lang. At saka nyo isa-isahin kung sinong hindi nyo kadikit-dikitan nyo na. Okay? So, guys, I'll see you tomorrow. And ngayon, pahinga tayo. Bukas is Sunday. Happy weekend to everyone. Ayan. Enjoy your weekend, guys. And see you again tomorrow. Si Mama Jen po is mag-a-update na lang ng ating ng kanyang live stream kung anong oras bukas. I think 1 PM yata bukas ulit si Mama Jen. Ayan. Try Rafi. Sabi ni Mama Jen. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Our Brother Renz Magubat, Cyber J Vlog. Thank you so much for having you here. Sis Gandang Hani, thank you so much, my dear. And Abu Dhabi YouTube, Manay Sara US TV, thank you so much. And Brother Renz Magubat, maraming salamat sa'yo. Manay Bremen TV, thank you. And Brother Rafi, thank you so much sa'yo. Sino pa ang hindi ko nabasa? Backread tayo guys para mabasa. Sis Mers Parto, thank you so much Sisi. Sis Jangme, ayan, Saranghe, thank you sa'yo. Okay, salamat. Sis Mimi, sign out ka now. Yes po, Sis Mimi, ayan, mag-out na si host. Then I'll see you again tomorrow. Thank you so much. So don't forget to upload more videos guys. Okay, upload tayo ng videos. Basta be sure na pag nag-upload kayo, i-private nyo na muna kasi in case na may CPR, madali nyo siyang ma-edit. Okay? Maraming salamat sa inyong lahat talaga na walang sawang pagsuporta. Brother Saint Wins, thank you so much to you. Sis Jenlai, thank you. Brother Ronan, thank you din sa'yo. And mostly, Mama Jen and Ate Emmy, thank you for always being here for me. And Sis Ganang Honey, thank you. Extend my regards to Tol Darna Alec OFW UAA and Gara Deshesh with love. Okay, thank you so much. Maraming salamat sa inyo. So I'll bid you goodbye tonight, and I'll see you again tomorrow. God bless us all. Happy weekend.
Bye, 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 bye. Bye-bye. Okay.